Hey, magandang araw mga boss. Ngayong araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paano i-reset ang ating waste ink pad ng ating Epson L3210. Ayan. Kahit patay buhayin nyo, ayan, binuhay ko mga boss. Ayan, nagbiblink yung ating dalawang LED. Red light blinking. Yung sa paper jam tsaka sa ink. Kahit patayin nyo, then buhayin nyo ulit, ganun pa rin yan mga boss. Ang kailangan yan ay reset po. Testing muna natin mag-print sa desktop or laptop natin kung ano yung nalabas na problema. Print natin to Epson L3210. Yan. Then okay. Ayan mga boss ang nalabas. Service required. A printer's ink pad is at the end of its service life. Please contact Epson support. Ayan. Ang una natin gagawin, download lang natin yung resetter sa video na ito. Nasa description naman yung link, yung download link ng ating resetter. Then mapupunta dito sa video na ito sa Cameo for unboxing and testing Tagalog. Then pagkatapos nating ma-download, minimize tayo, punta tayo sa downloads. Then kuhanan natin tong na-download nating RAR files ng resetter, then minimize, cut natin sa copy cut natin dito sa desktop para mas madali nating makita. Ayan, pag in-extract. To extract, kailangan nyo ng WinRAR or zip 7-zip pang extract. Right click, then extract to. Ayan, Epson resetters. Ayun. Open natin. Then open ulit tong folder na ito. Ayan. Then ito yung adjustment program. Ito mismo yung resetter, yung may icon. Pangalawa, right click, run as administrator mga boss. Then yes. Yan, credit to iloadzone.com. Sa kanila po nanggaling itong resetter. Maraming salamat po sa libreng adjustment program for Epson para ma-reset ang ating unit. Then select po tayo yung ating model name ay L3210. Ayan nga pala, pwede pa sa ibang model. Available sa ibang model tulad ng L1210. Ito nga yung ating L3210, L3250, L3251, L3260 at L5290. Then dito tayo sa L3210. Nakabulol mga boss. Support, ayun. Hanapin lang natin yung L3210 series. Click, then okay. Then punta tayo dito sa, click natin tong particular adjustment mode. Then sa maintenance, waste ink pad counter. Then okay. Main pad counter, ito yung sa ating waste ink pad talaga mga boss. Ito yung may problema. Ito yung napuno na sa program ng ating Epson L3210. Then check. Ayan mga boss, 100%, nasa 6,353 point na po siya. Ang maximum niya ay 6,346 lang. Puno na po talaga mga boss. Kailangan na natin tong i-reset. Then main pad counter ulit, check. Then initialize. Okay.
Turn off printer. Okay ulit. The waste ink pad counter has been initialized properly. Turn on the printer. Okay na po ito mga boss. Turn on na natin ulit ang ating printer. Then, di na siya magbi-blink. Ayan. No red light blinking. Pwede natin itong i-close. Okay. Close. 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 Close ang folder ng resetter. Then, mag-print na ulit tayo. Control P. Then, okay. Ayan. Nakakapag-print na ulit siya mga boss. Ayan, sana nakatulong tong video na ito para ma-reset ang inyong L3210 or masolusyonan yung red lights blinking dito mga boss sa ink and paper niya dito. Then yung service required na nasa ating desktop or laptop nasolusyonan na din mga boss. Sana nagawa nyo din sa inyo. Kapag may katanungan or error, mag-comment lang kayo sa baba para mabasa ko at magawan pa natin ng ibang solusyon. Ayan, hanggang dito na ang ating video para sa pagre-reset ng ating Epson L3210. Successfully na reset natin at nagamit na ulit natin itong ating printer. Sa inyo din mga boss sana. Hanggang dito na lang. Don't forget to like and share this video. Maraming salamat po. God bless us. Wow! Amazing!